paano nyo ba malalaman yung ROI ninyo sa Plant vs. Undead? Ano yung secret tips and strategies para sa weather? Kung kailan nyo re-remove yung plant, kailan kayo bibili nilang plant para sa weather na to? At ano yung tuturo kong mga advanced strategies ng mga pros lang nakakalam? So tignan nyo mga boss hanggang sa dulo, panoorin nyo hanggang dulo dahil may miss kayo na tips na dadagdag din sa kita ninyo. So itong video na to ay para makatulong. This Dungeon the Capital Master. Like and subscribe. Check nyo rin yung playlist natin para sa updated videos natin sa Plant vs. Undead. So paano ba malalaman yung ROI mga boss? Kasi ang dami nagtatanong sa akin, sir, kailan ba malalaman yung ROI pag bumili ako ng laman? So tuturo ko yung technique na to. So panoorin nyo mabuti. So hanap tayo ng isang plant. Tapos, for example, ito yung plant. I-copy nyo lang yung plant ID sa baba. So 45.2 to. Pag bibilin mo into pvu, copy nyo lang yung plant ID. Tapos punta kayo dito sa pvu.zone, plant seed checker. Tapos i-paste nyo lang. Ngayon makikita nyo dito mga boss yung PHP per day. Yun lang yung titignan natin, PHP per day. Kasi dito natin babasihan kailan natin makuha yung ROI. So kung nakikita nyo dito 45.2 PVU to, punta lang kayo sa CoinGecko, PHP to PVU, type nyo lang 45.2, tapos lilito yung value nya. Ngayon nakikita nyo yung value nya, i-divide nyo lang sa PHP per day. So kung nakita nyo to mga boss, 80 days. So 80 yung lumabas. So 80 days yung ROI ng plant na to. Okay, para sa mga nagtatanong mga boss, maliwanagan na kayo. Para hindi na kayo parati nagtatanong mga boss. At least magkaroon kayo ng idea kung kailan yung ROI ng mga halaman mga boss. So para makatulong to sa inyo. So hanap tayo ng iba pa. Let's say Mythic naman mga boss. Kasi ang dami nagtatanong, Mythic ba yung bibilin ko sir? Boss, okay ba yung Mythic? Tignan natin mga boss kung okay yung Mythic. So for example to, Wind. Copy natin. Paste. So ito siya. Nakita nyo yung per day mga boss. Tandaan nyo yan. Tapos punta tayo dito. 80 PVU siya mga boss. So PVU to PHP. Okay. Tandaan nyo 80 siya. So type nyo lang dito 80 PVU. Magkano ba yung 80 PVU? So kung ano yung value ng 80 PVU, di-divide lang natin sa PHP per day. So ito mga boss, 80. So yan yung value niya sa PHP. Type nyo lang yan. Tapos divide nyo lang yung PHP per day. So kung yan 13k divided by yung PHP niya per day, 155 days mga boss para mabawi mo. So worth it bang bumili ng Mythic na Wind? I suggest no. Hindi. Kasi ang tagal, 155 days. Tapos tumataas pa per week yung LE. Tandaan nyo mga boss, tumataas yung LE to PVU per week. So hindi pa counted dun yun. So mag-a-add ka pa ng additional dun na days para mabawi mo yung ROI mo mga boss. So for example to, another plant, Electro. Kasi mabilis yung mga Electro. Tignan natin kung worth it. So compute nyo lang yung PHP niya per day. Tapos 25.9 PVU. Magkano ba yan? In PH, so nasa 4,273. Okay? Tapos i-divide mo lang per day. Kung yung sinabi dito, kung mababalik ba yung ROI mo. So mamaya papakita ko pala yung mga weather mga boss, ay yung boost technique sa weather. So hindi pa nakakalam, panibago to. So abangan nyo, huwag kayong mag-quit dito. So para makita nyo agad yung strategies ko sa weather mamaya, tapusin nyo hanggang dulo yung video mga boss. So ito, tingnan natin yung Electro, no? So 59 days mababawi. So worth it ba? Pwede na. Pwede na. So kapag 60 days kasi pwede na kung matyaga kayo, 2 months ROI. So pwede na kasi may PVP na darating pa eh. So makakatulong din yan. So mas mabilis nyo makukuha yung ROI nyo kapag may Electro plant kayo. Ngayon pag ice naman, tignan natin mga boss, mas lalong mabilis to. So 50 per day yung napoproduce nya. Tapos 16.9 PVU lang. So compute natin mga boss kung ilan days yung ROI nya. So divide nyo lang 50 days. 50 days ROI. Wala pa yung PVP dito mga boss ha. Kaya grabe talaga. So ang suggestion ko, kung bibili kayo ng plant, tignan nyo muna kailan yung ROI nyo. Huwag muna kayo mag-focus sa rarity. Kasi yung rarity mga boss, pang buy and sell yan. So kung hindi kayo magbabuy and sell ng plant, huwag nyo nang tignan yung rarity unless magbabuy and sell kayo. Or let's just say long term, plano mo i-sell. So tignan mo, factor din yung rarity. Ngayon kung hindi mo naman si-sell yan, kung gusto mo lang, you know, you want just to farm it, farm mode lang to mga boss. Kung gusto mo lang ipag-farm na matagalan, dyan mo malalaman yung ROI. Okay? Sana maliwanagan kayo. So ito naman mga boss, punta naman tayo sa effects ng weather. So kung titignan nyo yung
mga plants ko ngayon, light, mga boss ha, light. So, explain ko ngayon, paano ba yung techniques para marami kang makuha na LE, para malaki kita, mga boss. Ano ba yung ginagawa kong techniques para malaki yung kita ko sa mga plants ko. So, una, mga boss, i-explain ko yung weather ngayon. So, nakita nyo, summer ngayon, solar flares, plus 80% yung light ko, mga boss, tsaka yung fire. So, wala akong fire, light lang. Pero ang ginawa ko, binili ko tong dalawang light na to, sakto do sa summer. Sakto sa plus 80%, mga boss. So, bakit ko ginawa yon? Kasi, minamaximize ko yung pwede kong makuha sa weather condition. So, pwede nyo gayahin to. So, bibili kayo ng light na plant, saktuhin nyo do sa day ng summer, let's say summer, no? Tapos, let's say, proton storm nga. So, imagine yung plus na yon. So, ito yung strategy na ginagawa ng mga pros sa Plants vs. Undead. So, let's say, magbebenta sila ng plant na pangit sa weather. Bibili sila ng murang plant na okay sa weather. Kasi plus 80% yon, mga boss, ang laki. So, doble yung mapoproduce niya in one day. So, mamaya explain ko rin in detailed ano ba yung pinoproduce niya. Okay, kapag nagkaroon ng weather na plus na ganon. So, meron pang 200% yung light eh. So, tignan natin bukas kung magkano yung bibigay sa akin na light na to. Pero papakita ko rin, mga boss, para maliwanagan kayo gaano ka-helpful yung sinasakto nyo yung plant na bibili nyo sa weather. So, very important to, mga boss. So, for example, meron kayong plant na gustong bilhin ngayon, tapos sakto yung weather, maganda, bilhin nyo na. Tapos, ituturo ko rin paano ma-predict yung weather kung okay bukas o hindi. So, you risk. So, tingnan natin ngayon. Yung kinabukasan na, finoward ko tong video na to. Plus 200% yung light. So, hindi ako naglapag ng greenhouse. Kasi summer, mas madami yung positive ng light sa summer kaysa sa negative. So, paano ko nalalaman to, mga boss? May papakita ako site ngayon na para makita nyo kung worth it ba na hindi mag-greenhouse. So, para makita nyo, mga boss, kung mag-greenhouse kayo o hindi. So, tignan natin tong site na to. So, rule dito, mga boss. Tandaan niyo na hindi pwedeng magdoble yung weather season or weather event, I mean, sa dalawang araw. So, ano ibig sabihin nito? Pag nag-earthquake ngayon, hindi mag-earthquake bukas. Yun yung guarantee. So, para maplano nyo, para maraming kita, tignan nyo yung mga season sa PVU. Ano ba yung mga season? So, spring, summer, autumn, winter. 4 lang yan. Pero, para makumpleto yung 4 na season, 28 days. So, per season, 7 days. So, ano ibig sabihin nito? Kuwari, spring ngayon, no? 7 araw, spring. Alright? 7 araw, spring. After ng pang 7 araw, dun pa lang yung summer. After ng pang 7 araw na summer, dun pa rin yung autumn. After ng pang 7 araw ng autumn, dun pa lang yung winter. So, nag-randomize yan, mga boss. Ngayon, ano ba yung ilan ba yung total na weather effects? 25 weather events. So, kung titignan natin tong spring na to, merong 11 weather events dito. So, titignan natin, kuwari, like yung plant natin. Tignan mo yung plus at minus. Ito yung technique, mga boss, ha. Kada weather event, tignan mo yung plus at minus. So, for example, sa spring, 7 araw yan, no? Tignan mo yung light. Let's say, light yung plant mo. Let's just say, light yung plant natin, no? May plus ba dyan? Wala. Ano yung sabihin yan? Maglapag ka na ng greenhouse. Bakit? Lahat na lang dyan, negative. So, ano pa yung point na hindi ka maglalapag ng greenhouse? I-risk mo pang ma-minus 50 ka sa cloudy. I-risk mo pang ma-minus 20 ka sa hurricane. I-risk mo pang ma-minus 20 ka sa tsunami. Kung kaya mo naman maglapag ng greenhouse. Ngayon, kung parasite ka, common sense, 3 green. So, maglalapag ka ba ng greenhouse? Hindi. So, bakit ka ba maglalapag ng greenhouse kung puro green? Ngayon, punta tayo sa summer. Ilan yung sa summer? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. So, 17. So, recount nyo na lang, mga boss. Pero 17 yung nabilang ko. Tapos, sa dark, plus lahat yan. So, kung may dark ka, green lahat. Ngayon, kung may light ka, ang tanong nyo, paano kung ito, summer, tapos light yung plant nyo? Pwede naman, i-risk nyo. So, tignan nyo yung sa summer, ha? Tignan nyo, mga boss. Yung light natin, mga boss, merong chance na sa summer may 200% siya. Nakita nyo, proton storm, 200% increase. Ngayon, meron din chance na mag minus 40 siya. Yun yung pinakamalaki, tornado. So, sa tingin mo, kung ikaw,
i-risk mo bang isang araw magkakaroon siya ng 200%, isang araw may minus 40% siya? Malamang. So, gamitin nyo rin yung common sense nyo dito mga boss. Ngayon, pwede kayong gumamit ng advanced math dito. I-divide nyo lang yung probability na negative siya sa positive. Tapos yung total number. So, pwede nyo gawin yun. Ako hindi ko nagagawin yun. Sayang lang yung oras. Tsaka, tansyahan nyo lang eh. So, wala naman nakaka-predict na weather. Tansyahan lang yung ginagawa ng mga tao dito. So, let's just say autumn naman tayo, no? Tignan nyo yung autumn. Kapag water ka, tsaka electro, tsaka parasite dark, ang daming green, no? Tapos, titignan mo yung mga red, minus 40 lang yung pinakamataas. So, hindi mo ba i-risk yan? So, kung ice, water, dark, parasite ka, i-risk mo na. Huwag ka maglapag ng greenhouse. Ngayon, kung light ka, puro red, maglalapag ka ba ng greenhouse? Oo, siyempre. Puro red eh. So, hindi mo alam yung weather bukas kung minus 40 ka. So, ito naman, winter, halos green lahat. So, kung fire ka dito, mag-isip-isip ka pa kasi may minus 60 yung fire. Tapos may minus 40 rin. So, kung fire ako dito, hindi ako maglalapag ako ng greenhouse kasi risky. So, kung light ako dito, wind, electro, ice, water, metal, hindi na ako maglalapag ng greenhouse. So, logic lang mga boss. Tignan nyo yung positive sa negative. Ngayon, may papakita ko sa inyo mga boss. So, proton storm ngayon, plus 200% yung light ko. Bumili ako ng light kahapon. So, nakita nyo, plus 200% dahil ni-risk ko, hindi ako nag-greenhouse. Tignan nyo, plus 200. So, ito naman mga boss, how do season and weather events affect your plan? So, pwedeng mag-increase yung LE, pwedeng mag-decrease yung LE, sinabi ko kanina, kapag minus, or pwedeng walang effect kapag may mga weather events na wala talaga effect sa plants. So, katulad ng cold wave, pag winter, walang effect sa light. So, ang nagbe-base yung boost mga boss sa day na yon. So, for example, 100 LE per hour siya. Kapag yung weather boost of 30%, 130 LE per hour na siya. So, yun nga, sa sinabi ko kanina, saktuhin nyo yung weather. Kung bibili mo kayo ng plant ngayon, saktuhin nyo sa weather ngayon. Ngayon, kung hindi kayo bibili ng plant ngayon, nag-rely lang kayo para sa bukas, anticipate nyo, kung bukas ba, positive, hindi huwag kayo mag-greenhouse. Kung bukas negative, tingnan nyo sa charts na to. Kung bukas sa tingin nyo red, mas marami yung red sa green, maglapag kayo ng greenhouse. Common sense lang mga boss. So, gamitin natin yung math skills natin. Ako hindi ako magaling sa math, pero baka sa inyo may marunong sa math. Gamitin nyo yung math skills nyo mga boss, no? So, hindi lahat ng araw panalo. So, ngayon, thunderstorm, merong minus 20% yung light ko. So, dalawa, hindi ko na-predict ng tama. May dalawa akong light na minus 20%. Ngayong araw na to, sa total LE. Sa araw na to. Sa total araw naman na LE na to eh. So, di-divide mo lang yan kung ilan ba yung LE per day niyan, minus 20%. Ngayon, positive naman na nanalo tayo sa electro. So, hindi tayo naglapag ng greenhouse sa electro. Kasi, bakit ka maglalapag ng greenhouse sa electro? Wala naman negative effect yan. So, common sense mga boss. So, dahil di tayo naglapag ng greenhouse sa electro, plus 100%. So, huwag kayong maglalapag ng greenhouse sa dark parasite electro. Kasi wala naman negative sa mga yan. So, gamitin nyo rin yung common sense mga boss. So, para makatulong din sa inyo. Ngayon mga boss, nagtatakay ba bakit di ako bumibili ng Mythic? Kung kaya naman, common sense din mga boss. Kung pinakita ko, kung napanood nyo kanina, okay, hindi worth yung pagbili ng Mythic ngayon unless nakuha nyo sa seed, tapos bibenta nyo, good news yun. Pero kung bibili kayo, hindi worth bumili ng Mythic for this time. Ngayon hindi pa natin alam in the future, baka pagandahin yung effect ng Mythic, lalo na sa PvP, MMR, baka mataas yung nakukuha ng mga Mythic na plants na may Mythic owners, baka mas mataas yung nakukuha na PVU. So, tignan natin mga boss Ngayon, tumataas na naman yung LE exchange. So, pataas yung LE to PVU, kaya anticipate natin. So, sana marami kayong natutunan mga boss. Like and subscribe, share this to your friends. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Marami din nagtatanong sa akin mga boss, ano ba yung pinaka-pinagsisisihan ko sa game na to? Yung binenta ko yung rare mother tree ko na dark. So, meron akong dark na mother tree na rare. So, nung farming pa, binenta ko na. Nakuha ko lang yun sa seed. So, kung naghintay lang ako sa PvP, baka mas marami ako makukuha. Pero at least na-take profit ko na. So, sa inyo mga boss, I suggest, tignan nyo rin yung pinakamabilis na mag-produce na LE. Kasi every week, tumataas yung LE to PVU ng 10%. So, yung mga permanent plants ko, tagda-2 big pot yan. Hindi naman nakakataas ng percent na seed yan. So, pag 2 big pot, dami rin nagtatanong nito mga boss, 2 big pot,
para pagkatapos ng duration na isa, nakasalpak na isa. So, hindi siya dahil tatas yung percent ng seed. Tinanong ko mismo sa developer yon mga boss. So, hindi forget dalawang big pot yan. 2% na yung chance ng seed. 1% pa rin yan. So, kahit tanongin nyo sa developer mga boss, kasi ako mismo tinanong ko sa kanya. So, hindi ganun kalakas yung plant natin, pero hindi naman ako kagaya na iba na nag-flex, pero talo naman yung ininvest nila. So yung mga iba puro flex, bumili sila ng mga rare, mythic, pero nakuha na ba nila yung ROI nila? So akin lang mga boss ay para makatulong, tignan nyo kung makukuha nyo ROI nyo, hindi yung puro flex, puro yabang, wala nang makukuha, di ba boss? So sali kayo sa giveaway pala natin mga boss. Sa mga hindi pa sumali, 15,000 pesos din yung price doon, sayang. So sali kayo. So like, subscribe, share this to your friends, share this to your o nga pala mga boss, bago ko tapusin tong video na to, meron pa akong tips na bibigay sa inyo. So dagdag kaalaman mga boss, sa PvP, pag dino-double tap nyo yung mother tree nyo, nagle-level up, tapos dumadagdag yung HP nya. So hindi lang plants yung pwede nyo i-level up. Ngayon mga boss, ang strategy ko ngayon sa PvP na nalaman ko is, pag nagle-late yung game, tumatagal, let's say sa wave 70 plus ka na, lumalakas na yung mga damage plants. So ano ba yung mga damage plants? Fire, okay, tapos metal. So yan lang yung malakas na damage na plants, tsaka light, pwede na rin, kahit healer yung light, malakas din yung damage yan. So yung electro, hanggang wave 60, sobrang lakas. Tapos napapansin mo pag wave 70 ka na, humihina ng konti yung electro. So pero kahit na ganun, pinakamalakas pa rin na plant yung electro mga boss, kahit PvP or farm mode yan. Kasi di ka naman abot ng ganong karaming wave kung wala ka electro. So kung may permanent plant ka na electro, swerte ka kasi magagamit mo yan sa PvE tsaka sa PvP. So pareho mo magamit yan. Ngayon mga boss, mga nagtatanong, meron 9 free plants nga. Okay, may 9 free plants tayo sa PvP. So tandaan nyo yung mga tips ko mga boss. Kung hindi nyo pa napapanood yung video ko sa PvP, panoorin nyo muna. Pero sinabi ko doon mga boss na nasa positioning ng plants yan, nasa strategy na ilapag nyo muna lahat ng plant bago nyo i-level up. O kaya kung may mauna kayo level up, unahin nyo yung mother tree nyo, tapos ilapag nyo na lahat ng plants nyo. Ako kasi hinintay ko talaga malapag yung electro. Hanggat di nalalapag yung electro, hindi ako kampante sa wave. Kasi malakas yung electro, talagang nasa stun lahat, tapos nadadamage pa. Tapos yung ice wall din, yung ice na sinabi ko, kung may makikita yung good deal, para sa PvP naman So bumili na kayo ng ice. Ngayon kung wala kayong makita na murang deal, maghintay-hintay muna kayo. Pero tataas yan mga boss, lalo na pag PvP na. Pag nakita na ng mga tao ano yung ginagawa ng plant na to, tataas yung value ng mga plants. So ngayon hindi pa masyadong dama, pero pag dumating yung time, I really think tataas yung value ng plants. So kung may questions pa kayo mga boss, leave lang sa comment section below. Maraming salamat sa lahat na mga sumuporta. So ito na talaga mga boss. This is Danjo, the Capital Master, signing off. Sana marami kayong natutunan sa video na to. Stay tuned for more updates. Yung mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe kayo kasi marami kayong mga miss na videos natin. So almost 25,000 subscribers na tayo. Ang bilis natin mag-grow mga boss. Maraming salamat sa suporta. At meron tayong darating na giveaway niyan mga boss, dalawa. So yung una, yung Axie giveaway, 15,000 pesos cash sa first place. Sa ETH may giveaway din tayo. Tapos sa November 6, 2021 yung announcement nun. Yung isang giveaway, abangan nyo bukas, Ragnarok Online. So Ragnarok Online, minessage ako ng developer, nagpapasponsor ng video sa akin. So abangan nyo bukas mga boss, kasi meron tayong 2,500 SLYR token doon. So magkano ba yun? Nasa $250 yung worth nun. So yung makakuha nun, 1 week lang announce ko na yung winner. So hindi katulad ng Axie giveaway natin, yung Scholar giveaway natin, at cash giveaway, 1 month yung announcement nun, matagal kasi gusto ko marami makasali. Pero dito sa Ragnarok Online giveaway natin, 1 week lang announce ko na yung winners. Ganun kabilis mga boss, kasi gusto ko makatulong talaga. So ginagawa ko tong mga video na to, hindi naman para sa akin, para makatulong. So akin lang, kung ako hindi ko na share to sa iba. So iwasan natin yung mga mayabang dyan na nagfe-flex daw ako, sinasabi na mayabang daw ako. Hindi naman totoo yun mga boss, kasi ako para lang makatulong. So ang goal ko talaga dito ay para makatulong. Kaya ako nag-giveaway, kaya ako gumagawa ng ganyan, namimigay, kasi gusto ko makatulong. So sana ma-appreciate nyo yun mga boss. At maraming salamat sa mga nagko-comment ng positive, sa mga sumusuporta. So sabi nga nila, darating tayo sa point na lalaki yung channel natin. Iba-iba yung makakapanood sa atin, pero akin lang ay makatulong talaga.
sa mga Pilipino at sa mga ibang tao na nangangailangan nga, lalo na ngayong pandemic. So abangan nyo yung mga next videos natin. Marami pa tayong videos. I suggest tignan nyo yung playlist para updated kayo, pero marami tayong popost dyan. This is Danjo the Capital Master. Maraming salamat. Alam ko talaga excited na kayo sa PvP mga boss, kasi ako excited na talaga, kaya ready na yung mga plans ko. Although hindi talaga ako natutuwa sa Light Model 3 na to, hindi ko pa mabenta kasi mura pa siya eh. So hinihintay kong tumaas yung value. Kung ako talaga masusunod, bibili ako Ice Mother 3 kasi malakas talaga yung Ice Mother 3 sa PvE tsaka sa PvP. So tignan na lang natin yung updates mga boss. Popost ko rin yung videos ko, may updates, may bagong techniques ako matuturo, ipopost ko. So yung may sense lang talaga yung pinopost ko na tips and tricks para sa inyo, makatulong ako. Tapos sa marketplace din, kung may bago, so update ko rin kayo kasi baka baguhin nila yung marketplace eh. Baka iba na yung pagbili ng plan sa PvP, iba na rin siya sa farm. So hintayin natin yung update ng developer kung ano yung plano nila doon mga boss. So wala pa tayong idea. So maraming salamat. Like, subscribe, share this to your friends. This is Danjo the Capital Master signing off. Peace.